Hello guys, good evening, good evening, good evening. Share muna tayo guys. Share muna tayo guys. Good evening po sa isang andyan. Thanks so much. Salamat po. Man Harris Vlogs, tamsak na sis, sabi ni Man Harris Vlogs. Thanks so much sisi. Baginaw. Ginaw yung pa ako. Giniginaw yung pa ako. Ano, tapos ka na sa kusina? Good evening, good evening. Ayaw magpakita talaga yung mga andyan. Bakit? Thank you so much sa dalawang andyan. Salamat guys sa pagdalaw ulit sa aking munting bahay. Tamsak na sis. Oo, kanina pa. Buti ka pa. Ako na late na naman. Tapos ang hirap mag-sit dito sa sa LS. Try again, try again. Sakit sa likod. Ilan ang binigay ni Lolo kanina sa sa LS mo?
Thanks so much sa 4 million people in the house. At saka sa 4 na patamsak. Walang harang, sabi ni Renz Dimple Vlog. Bakit? Naubusan ulit siguro. Na-open ko naman. Alin na bakit? Alin ang bakit? Alin na bakit? Ano yun? 3 hours lang. Oh, 3 hours, ilang oras lang yung ano mo kanina? Isang oras lang, di ba? MS Adventure Vlog, antok na talaga, sabi ni MS Adventure Vlog. Sige, sige lang. Matulog ka na, MS Adventure Vlog. Meron harang yung setup ng LS mo, sabi ni Manhares Vlogs. Ayan, thanks so much sa paharang-harang. Hindi naharang si Renz Dimple. Ayaw ni Lulong harangan si Renz Dimple Vlog. Ayan. Thanks so much sa 3 million people in the house. Salamat, salamat guys. Three hours lang. 3 hours lang, 1 hour lang yung LS mo. O, di, pwede na yun. Pwede na. 3 hours every day. Diba? Pagka mag-update ka kay Lolo, 3 hours every day. Okay na yun. Okay na yun, basta may hour at konting harang, haha, sabi ni Manhares Vlogs. Kaya nga, araw-arawin mo yon para may attendance ka lang kay Lolo. Ganon, kahit isang oras nga lang. Basta makapag-update ka. Tatlong oras everyday, o di okay na yun. Four million people in the house. Thanks so much. Salamat guys. Yun na nga, tapos may palipad, haha. Oo. Oo, kahit tindalar lang. Oh, di ba? Eh, makakaipon. Makakaipon tayo. Yung napuntahan kong ano kanina, yung Renz Temple Vlog is still in the house. Thanks so much. Dance Vlog, thumbs up. Mama Norms, sabi ni Di. Bigyan kita ng jacket mo. Dance Vlog. Ayan, bakit ayaw maglagay ng jacket? Sandali lang. Ayaw. Sandali lang. Ayaw magbigay ng jacket si Lolo. Comment pa ng isa. Juan 22 tamsakdan po, sabi ni Sis Juan. Thanks so much. Rico Salvador tamsakdan from Evelyn Fam and Friends Support. Thanks so much, Mami. Salamat, salamat. Dance Vlog tamsakdan Mama Norms harang, sabi ni
Dance vlog. Ayan, may jacket ka na, dance vlog. Pwede ka nang ano? Pwede ka nang magbaba ng iyong bahay. Ayaw ulit. Ayaw ulit. Bigyan ng jacket. Si video lang muna ako sis host. May ginagawa pa kasi. Sabi ni Juan 22. Thanks so much Sisi sa pabiji-biji. Sige lang. Gawin mo muna. Ba't ayaw mo bigyan ng jacket si Dins? Ma-premiere ko malapit na, sabi ni oo. 10:30 yun, di ba? Puntahan kita. Guys, pa-support naman sa premiere ni Dance Vlogs. Ibaba mo yung ano, ibaba mo yung premiere mo. May jacket ka na. Pwede ka nang magbaba ng yung bahay para patamsakan natin sa mga andito. Dance Vlogs. Ayan. Thanks so much guys sa 4 million people in the house. Dance Vlog. Ay! 12:15 a.m. Wow, so late. Akala ko 10:30. Wow, tulog na ako noon. Baka pwede mong i-adjust. Rico Salvador, okay na. Dance Vlog, sabi ni Ma'am Evelyn Farm and Friends. Ayan. Thanks so much, Mami. Thanks so much for coming. Talagang hindi ka na nag-LS. Mag-aano ka na lang. Agoy, bakit naging Rico Salvador ako? Haha. Kaya nga. Kalimutan ko, binigyan pa kita ng ano mo. Ng jacket mo. Rico Salvador. Ayan. Ang daming mga alagad ni Mami. Hindi na ako pumunta doon. Ano, Mami, matagal na. Hindi na ako pumupunta doon talaga. Kahit nagpapasa siya ng premiere niya. Renz Dimple Vlog is still in the house. Thanks so much. Wala pa rin bang harang sa'yo? Hindi ka pa rin ba hinarang, Sisi? Renz, hindi ka ba hinarang ni Lolo? Thanks so much guys sa 4 million people in the house. Naka 15 minutes na tayo agad. Dance vlog, hehe, yun lang kasi time ko dito, Saudi, kaya yan, oras premiere ko lagi. Kaya nga, puro mga tulog ng mga tao dito sa Pilipinas. Pati kami dito, naghihilik na. Rico Salvador, di ba 11:15 p.m. Wait, check ko. Sabi, akala ko nga 10:30, Mami. Akala ko 10:30 kanina yun. Kaya sabi ko malapit na. Sinisipon na ako, maginaw. Maginaw na gabi. Salamat guys. Thank you so much. Mr. JM, tamsaktan po host, sabi ni Sir GC Von Malo. Thanks so much, sir. Tapos ka na ba? Tapos ka na bang mag-LS, Sir GC Von Malo? Tamsak lang, sapat na sa premiere ko, sabi ni Dance Vlog. Ayan, Rico Salvador. 12:15 na, 23:15. Ano yun, Mami? Lapit na ko and host. Palipatin ko po sila dito. Thanks so much. Salamat, sir. Prince Dimple Vlog is in the house. Thanks so much. Si Darwin.
Si Darwin Light, 4 minutes. Oh, si Darwin pala yun. Si Darwin ang 10:30 na nakita ko pala. Okay. Asan si Darwin? Hindi ko makita yung ano niya. Thanks so much, Sir GC Bombalo. Salamat po. Darwin Lights. 11:15. Sayunak at Ben's Vlog. Nakalimutan ni Dance Vlog yung ano niya, oras ng premiere niya. Friends Dimple Vlog is still in the house. Thanks so much. Pwedeng pababa mami yung ano, kay Darwin at mapuntahan. Ayan guys, patamsak naman sa premiere ni Dance Vlog. Tamsak lang sapat na premiere ko, sabi ni Dance Vlog. Ayan guys, patamsak naman sa premiere ni Dance Vlog. Mamaya na yan, 11:15 kung gising pa tayo. Sana gising pa tayo guys para makapunta tayo sa premiere ni Dance Vlog. Ayan nga, 11:15. Oo nga pala, 11:15, mahahaha. Nagugulhan na ako sa premiere ko, sabi ni Dance Vlog. Ayan, andun na ako. Nakatamsak na ako. 44 minutes more to go. Ayan, idikit ko na rin sa'yo tong ano ko, ninja ko. Ayan. Wag mo nang balikan. Pang 39 na tamsak ako. Dance Vlog. Dance Vlog na kaano na ako sa'yo. Nakatamsak na ako sa'yo. Sa premiere mo. Start na guys, sabi ni. Ayan. Ito si Darwin. Friends Dimple Vlog is still in the house. Thanks so much, Darwin Light. Ayan. Darwin. Silent lang dito, dami nyo sabay-sabay, kaya nga. Kaya nga, ang daming sabay-sabay. Okay lang. Yuan 22, thanks so much, Sisi.
Salamat sa pabigi-bigi mo diyan. Thanks so much sa 5 million people in the house at saka sa 7 na tamsak, guys. Salamat, salamat. Prince Dimple Vlog is still in the house. Thanks so much. Salamat, guys. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Bakit naka-off yung comment? Prince Dimple Vlog. Thanks so much, Sisi. Salamat sa pagbantay. Nagsusupport ako sa sa my premiere. Sisi. Riboy TV, harang, sabi ni Sir Riboy, ba't wala kang jacket na, Sir Riboy? Ayan, may jacket ka na. Tamsak po, sabi ni Sir Riboy TV. Ayan, thanks so much, Sir Riboy. Salamat sa pagdalaw ulit. Ayan. Ilan na ang WH mo, Sir Riboy? Malapit na ba sa katotohanan? Nakakatakot naman yung mga bali-balita na yan.
Tamsak po, sabi ni Sir Boy. Thanks so much, Sir Boy, sa patamsak mo. Salamat, salamat. At saka sa paharang-harang niya dyan. Silent lang dito. Dami nyo sabay-sabay. Di ko alam kung sino pakikinggan ko. Haha, sabi ni Renz Dimple Vlog. Sabay-sabay na ba? Harang, sabi ni Sir Boy. Thanks so much, sir, sa paharang-harang. Halibi Domingo, harang, sabi ni Manang Levis Channel. Thanks so much, Manang, sa paharang-harang mo dyan. Magpahinga ka na. Kumusta yung pagpunta mo sa hospital? Yung alaga ko andon pa rin, hindi pa rin nakakalabas, under observation pa rin din. At nag-aalala na tong mga anak niya. Hindi pa rin nakalabas. Mama Norms, tukong saging andito, sabi ni Sir Boy TV. Ayan, thanks so much, Sir Boy, sa dalawang saging na andyan. Salamat po. Kaya pala walang jacket kanina yung isa. Kaka-jacket ko lang. Ayan, thanks so much. Ito isa, sabi ni Sir Boy. Ayan. Ba't parehas ng parehas ng capital letter? Halibi Domingo, pasok na, sabi ni Manang Libes Channel. Ayan. Thanks so much, Manang. Kumusta na? Kumusta na yung pagpunta mo sa hospital? Riboy TV, ito to. Riboy TV, yung V sa dulo. Yun lang ang ang small letter. Okay. Yung V sa dulo maliit, sabi ni Shisha Vlogs. Hello ate, sabi ni Shisha Vlogs. Ayan, thanks so much Sisi sa pagdalaw. Shisha Vlogs ads, sabi ni Shisha Vlogs. Ayan, good evening all, sabi ni Shisha Vlogs. Ayan, good evening, good evening. Isang maginaw na gabi ngayon. Biglang nag-drop, maginaw talaga. Ayan, thanks so much sa 7 million people in the house at saka sa 12 na patamsak, guys. Salamat. Manang Halibi Domingo, kumusta na? Kumusta na yung pakiramdam mo? Kumusta yung pagpunta mo sa hospital? Hindi ka na nakapag-LS? Malapit na yung grand ano ba yun? Pamaskong handog. Renz Temple Vlog, harang, sabi ni Renz Temple Vlog. Ayan. GC Von Malo, tamsakdan ulit host, sabi ni Sir GC Von Malo. Thanks so much, sir, sa patamsak. Okay lang, sabi ni Manang Halibi Domingo. Okay. Salamat, Sir GC Von Malo. Tapos na ba yung LS mo? 10 million people in the house. Thanks so much. Reboy TV, dito naman tayo mag-ingay, sabi ni Sir Reboy TV. Ayan, mag-ingay na tayo. DGTV, tamsak at kalimbang ma from Dance Vlogs. Ayan. Only Ilocanos, tamsak mami, sabi ni Inting Vlogs. Ayan, thanks so much, Inting Vlogs.
Halibi Domingo, pagod lang, sabi ni Manang Halibi Domingo. Ayan, pahinga ka naman ng Only Ilocanos, pauwi pa lang, sabi ni Inting Vlogs. Ayan, ingat-ingat, ingat sa pag-uwi. Galing work, sabi ni Inting Vlogs. Ayan. Ingat sa pag-uwi mo, Inting Vlogs. GC Bonmalo, hello host, sabi ni Sir GC Bonmalo. Saging Latundan. Baby Angel Channel, sabi ni sino kaya tong mga to? Mga ano ba ito? Ninjas. GC Von Malo, hello guys, mega love shoutout po, sabi ni Sir GC Von Malo. Ayan. Reboy TV, di pa pala to dikit sa'yo. Dikit ko na po, sabi ni Reboy TV. Ayan. Halibi Domingo harang. Renz Dimple Vlog. Shoutout mga pinakbet, sabi ni Renz Dimple Vlog. Ayan. Halibi Domingo, ayan, may super chatter for tonight tayo guys. Si Madam Levis channel, ayan, please support our super chatter for tonight. Madam Levis channel, ang kanyang main channel. Ayan, thanks so much manang. Salamat sa palipad. Siri Boy, salamat sa pagdikit. Ang tagal ng hindi pa tayo dikit. Silvers TV, hello host, tamsak, sabi ni Silvers TV. Dance vlog, akin yan ma. Saging Latundan, TGTV. Babaeng Angel Channel, ayan. Silvers TV, mega love shout out everyone, sabi ni Silvers TV. Good evening CC Silvers TV. Welcome. Waray Ninja, harang Mama Norm, sabi ni Waray Ninja. Silvers TV, andyan lang. Harang. Reboy TV, yung min ko lang po nakadikit. Itong isa hindi pa, sabi ni Sir Reboy. Chef Robert Vlog, tamsakdan host, sabi ni Chef Robert Vlogs. Ayan. Thanks so much sa patamsak mo, Chef Robert. Salamat guys. Chef Robert Vlog, salamat host sa pag-support sa premiere, sabi ni Chef Robert. Ayan, Shisha Vlogs, ligo muna late tapos work, sabi ni Shisha Vlogs. Okay. Hello all po, sabi ni Shisha Vlogs. Ayan, late ka ng maligo. Maginaw. Jesse Von Malo is still in the house. Thanks so much. Waray Ninja is still in the house. Salamat po. Ayan guys, mga pinakbet team, andito kayo ulit. Nanghihingi kami ni Marlisa ng pa-congrats video. Kahit short videos lang guys. Salamat. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Halibi Domingo. Ayan, si Madam Levis channel yan guys. Please support. Pakidikitan naman guys kung hindi pa tayo dikit kay Madam Levis channel. Ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. Thanks so much manang sa palipad. Salamat po. Silvers TV. Thanks so much Sisi. Silvers TV, may pa-heart si Silvers TV. Salamat Sisi sa pa-heart mo dyan. Asan na yung mga asan na yung mag-iingay, sabi ni Sir Riboy kanina. Nagutom na yata sila. Ayan, mag-ingay kayo guys para hindi tayo antukin. 12 million people in the house, thanks so much. Salamat. Ayan, andyan si Silvers TV. Ayan, ang ganda ng kanyang boses. Parang DJ guys.
Ang kanyang ang kanyang LS ay 1 o'clock PM. Ayan. Puntahan din natin si CC Silvers TV. Ayan. Reboy TV, work pa po, nakabidyo lang. Ay, ingat sa Reboy. Baka iba ang maipit mo diyan. Ingat sa work. Renz Dimple Vlog is still in the house. Thanks so much. Salamat, salamat. Parang magkakadikit na tayong lahat dito. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Manang Libis Channel. Please support guys. Kung hindi pa natin kadikit si Madam Libis Channel, dikitan naman natin guys. Siya ang ating super chatter for tonight. Salamat Manang. Invite ko kayo December 18, 5 p.m. Pinas time. Pamaskong handog, 200 ang pinakamababang mapapanalunan. At syempre W8, sabi ni Madam Halibi Domingo. Ayan guys, invite kayo ni Manang Libis Channel, ang kanyang pamaskong handog sa December 18, 5 p.m. Pinas time. Ayan guys, kung may time kayo sa December 18, punta tayo kay Manang Libis Channel. Ayan. May pamaskong handog siya na ang mapapanalunan ay 200 pesos ang pinakamababa, at saka sa WH marami siyang ipamimigay guys na WH. Ayan. Ibaba ko lang premiere dance vlog dito ha, sabi ni Mami Evelyn. Opo, ibaba nyo lang Mami para mapatamsakan natin. Silvers TV, salamat. Ibaba mo sa dance vlog. Hindi mo pa binababa yung mo, yung premiere mo. Pag-ibaba na lang Mami yung premiere ni dance vlog. Thanks Mami Abe, sabi ni dance vlog. Ibaba mo na dance vlog para mapatamsakan natin guys. Patamsak naman sa premiere ni dance vlog. Mamaya na yung premiere niya 11:15. Mamaya na yan guys, malapit na. Ayan yung premiere ni dance vlog pa. Premiere ko po in a minute, sabi ni dance vlog. Ayan, patamsak naman guys yung premiere ni dance vlog. Mamaya na po yan, 11:15 in the evening. Kung gising pa tayo, puntahan natin at tamsakan natin guys. Thanks so much. Renz Dimple Vlog is still in the house. Salamat guys sa 12 million people in the house, at saka sa 17 na patamsak nyo. Salamat. Parang sabi ni Renz Dimple Vlog. Ayan. Silvers TV, tamsak dan. Hello, sabi ni Silvers TV. Ayan. Dance Vlogs. Ayan, nakatamsak na si Sis Silvers TV sa yung premiere. Ayan. Dan tamsak po, sabi ni Waray Ninja. Ayan. Thanks so much, Maria Lisa. Salamat sa mga patamsak nyo guys. Siriboy TV herring, sabi ni Siriboy TV. Waray Ninja, welcome ate, sabi ni Waray Ninja. Ayan. Thank you guys. Ayan Siriboy, pagawa rin ako ng ng pa-congrats video mo, kahit lang 2 minutes or 1 minute. Gawan mo naman kami ni Marlisa, please, para ma-premiere kami. Please.
Nagpi-please na kami sa inyo. Renz Dimple, wala ka pa ring binibigay sa akin na short video mo. Kahit short video lang. Pinakbit team, meron na sa akin dito pa. Di ko pa na-send host, sabi ni Renz Dimple Vlog. Ayun, salamat, salamat. Silvers TV at Dance Vlogs, tamsak dan, sabi ni Silvers TV. Ayan, Dance Vlog. Nakatamsak na daw sa'yo si Silvers TV. Ayan, salamat, salamat. Patamsak din guys, salamat sa nakapunta, sabi ni Silvers TV. Ay, may premiere ka din, Sisi. Tamsak din guys, salamat sa makapunta, sabi. Ibaba mo yung premiere mo, si Silvers TV. Ayan, may pa heart dok. Ibaba mo yung premiere mo, Sisi, kung may premiere ka. Reboy TV, haba harang 7 minutes, sabi ni Sir Reboy TV. Gisa Apuya, tamsak dan, sabi ni Gisa Apuya. Ayan, thanks so much. Salamat Sisi Gisa. Ayan, simple vlog, naburak ko na pala, hahaha. Bakit naman, gawa na lang ako ulit. Ba't mo binura? Dance Vlog, salamat sa mga nakatamsak sa premiere, sabi ni Dance Vlog. Ayan, salamat daw guys sa mga nakatamsak sa premiere ni Dance Vlog. Ayan, malapit na guys, 11:15 yung kanyang premiere. Ayan, puntahan natin mamaya, maya lang. Salamat sa mga pa-herring nyo dyan na 7 minutes sa Reboy TV. Salamat. Silvers TV, tamsak dan ulit host, sabi ni Silvers TV. Silvers TV Shadow. Ayan, tamsak dan ulit host, sabi ni Silvers TV Shadow. Ayan, salamat si Silvers TV. Renz Dimple Vlog, akala ko lang mag-video para kay Shaolin Itik, nakalimutan ko may ginawa pala ako para sa'yo, hahaha, sabi ni Renz Dimple Vlog. Ayan, nakakalimutan na i-forward yung mga ginawang video. Ayan. salamat. Reboy TV, 2CP ko naglalaro ng harang mo, Mama Norms, sabi ni Sir Reboy TV. Ayan, thanks so much Sir Reboy. Salamat sa mga paharang-harang mo dyan. 2 cellphone. Silver Shadow, patamsak premiere. Salamat po, sabi ni Silver Shadow. Ayan. Guys, nagbaba ng kanyang premiere si Silver Shadow. Patamsak din po, guys. Salamat. At puntahan natin at matamsakan. Kailan to? 2 days. December 18, 10 a.m. Ayan. Pang 27 na tamsak ako. Sisi. Ayan. At idikit ko rin tong ko sa'yo. Tong ninja ko. Ayan. Ayan guys, patamsak naman sa premiere ni si Silvers TV. Ayan, binaba niya ang kanyang premiere. Patamsakan naman tayo guys. Tamsakan naman natin guys. Ayan. Joanne 22 is still in the house. Thanks so much, Sisi. Salamat. Smuller Eva Galitano, tamsak dan at Silvers TV, sabi ni Mami Evelyn Farm and Friends. Ayan, si Silvers TV, natamsakan na daw ni Ma'am Evelyn Farm and Friends. Ang kanyang main channel ay Ma'am Evelyn Farm and Friends. Ayan. Thanks so much, Mami, sa patamsak. Silvers TV.
Dance vlog, dance sa premiere mo, dikit kalimbang all, sabi ni Manang Halibi Domingo. Ayan, dance vlog, dan na daw sa premiere mo at dikit with kalimbang all, sabi ni Manang Halibi Domingo. Ayan, ang kanyang main channel, dance vlog ay Halibi Domingo. Ayan. Salamat Manang. Thanks so much. Dance vlog premiere, ayan, binaba ni Mami Evelyn. Ayan guys, pagka hindi nyo pa natamsakan si dance vlog, patamsak naman guys. Salamat, salamat. At andyan din si Silvers TV. Ayan, nagbaba rin ng kanyang premiere. Pakitamsak na rin guys sa premiere ni Silvers TV. Ayan. Halibi Domingo, Silvers TV, tamsak sa premiere mo, dikit with kalimbang all, sabi ni Halibi Domingo. Ayan, si Silvers TV nakatamsak na daw at dikit with kalimbang si Manang Levis Channel. Ayan. Salamat sa inyo guys, sabi ni Dance Vlogs. Ayan, Silvers TV dan sa premiere, sabi ni Dance Vlog. Ayan. Ayan, Silvers TV, dan na daw sa'yo si Manang Levis Channel. Ayan, binaba niya ang kanyang bahay. Ayan, mag-support tayo sa mga nag-pre-premiere guys. Ayan, yung mga nagbababa ng bahay, please support. Tamsakan yung mga may premiere dyan. At ibababa ko rin yung aking premiere. At mapatamsakan din. Ayan, bukas din yan guys. Bukas ng 7 in the evening. Ayan. Madil Cruz, tamsak dan host, sabi ni Madil Cruz. Ayan. Ayan guys, patamsak din sa aking premiere yung binaba ni Norma Mones. Bukas yan guys, alas 7 ng gabi. Salamat. Salamat sa inyo guys, sabi ni Dins Vlog. Ayan guys, si Dins Vlog ay nasa Saudi Arabia. Ayan. Si Reboy TV, Dance Vlog ay andyan din sa Saudi. Ayan, parehas kayo ng time. Ayan, nasa ano pa siya. Nasa work pa daw siya. Ayan. Madel Cruz, tamsak dan host, sabi ni Madel Cruz. Host, patamsak ako, premiere ko guys, sabi ni Madel Cruz. Baba mo rin yung premiere mo, Madel Cruz, at patamsakan natin yung mga andito. Ayan guys, patamsak din sa premiere ni Sis Madel Cruz. Ayan, daming mag-pre-premiere. Ayan guys, nagbaba ng kanyang premiere si Madel Cruz. Patamsak naman guys sa premiere ko. Bakas lang po, balikan ko mamaya. Salamat, sabi ni Madel Cruz. Ayan guys, tamsakan natin at dikitan natin si Madel Cruz kung hindi pa natin siya kadikit. Ayan, binaba niya ang kanyang premiere. Ayan, magbakas lang para mabalikan kayo ni Sis Madel Cruz guys. Ayan, Dance Vlog, tamsak na ako sa premiere mo ma, sabi ni Dance Vlog. Salamat Dance, salamat. At pakitamsakan mo na rin yung premiere ni Madel Cruz. Ayan, at puntahan mo rin Madel Cruz yung
premiere ni Dean's Vlog, mamaya na yon, lipat tayo sa kanya, 11:15, malapit na guys. Support lang tayo. Tayo rin ang magsusupport sa isa't isa, yung mga nasa YT world, dahil tayo lang naman ang manonood sa mga pelikula natin, kasi hindi naman tayo mga sikat. Hindi naman tayo mga artista para panoorin ng mga taong mga andyan. Renz Dimple Vlog, dikitan nyo na at Madil Cruz guys. Riregaluhan kayo ng camel. Camel yan, sabi ni Renz Dimple Vlog. Hahaha, at Renz Dimple Vlog, sabi ni Madil Cruz. Paano yun? Iuuwi yung camel or or sasakyan? Renz Dimple Vlog, musta pala si Jen Host? Ay, busy sa busy sa kanyang milk tea na business. Hindi naman na nag-a-update sa kanyang YouTube channel na. Busy sa niya, milk tea niya. Yun naman na ang pa. Sabi ko, sayang naman yung channel mo. Kakatayin na ni Madel, sabi ni Renz Dimple Vlog. Ayan. Nauulam ba yun? Fatima M, tusok dan host, pwede pa jacket, sabi ni Fatima M. Ayan. Ayan, Fatima M, may jacket ka na para hindi ka ginawin. Jacket at payakap na mga loads, sabi ni Fatima M, tusok dan host, pwede pa jacket at payakap na sa mga loads dito, sabi ni Fatima M. Ayan. Baba mo ang iyong bahay, Fatima M, at lablabin at dikitan mo na rin yung mga andito at tamsak na rin sa mga magpre-premiere. Ayan, ibaba nyo guys yung mga premiere nyo. Bakit ay sayang? Kaya nga, live habang nasa pwesto niya. Nasa naman siya, nasa bahay lang. Wala siyang pwesto, sa bahay lang namin. Online nga yun eh. Siya ang gumagawa, tapos siya rin ang magde-deliver. Madil Cruz, dan sa premiere mo host, sabi ni Madil Cruz. Ayan, salamat si Madil. Fatima M, thank you host, sabi ni Fatima M. Ayan, you're welcome Sisi Fatima. Welcome to my house. Thanks so much sa pagpunta mo. Salamat sa pagdalaw mo sa aking munting bahay. Salamat din sa patamsak. Ayan guys, magdikitan na tayo, maraming bago. Ayan, andyan si Fatima M. Andyan din si Dance Vlog. Ayan. Sino pa yung pumasok kanina? Si Inting Vlogs. Andyan din si Juan Bracedes. Ayan. Maraming bago dyan guys. Madel Cruz, dan sa premiere mo at Silver's TV Shadow, sabi ni Madel Cruz. Ayan, Silver's TV Shadow, dan na daw si Madel Cruz sa yung premiere. Ayan. Pakidikitan din si Madel Cruz, si Silver's TV. Andyan din yung kanyang premiere. Ayan, maalis muna ako saglit, bantayan ko premiere ko, balik ako mamaya sabi ni Dance Vlog. Okay lang Dance, sige. At lilipat kami doon, puntahan ka namin. Madel Cruz, patamsak naman guys sa premiere ko, sabi ni Madel Cruz. Ayan guys, binaba ni Madel Cruz ang kanyang premiere, patamsak naman guys. Ayan. Sis Fatima M, patamsak naman yung mga premiere dyan na mga binaba. At pakidikitan mo na rin si host kung hindi pa tayo magkadikit.
Ayan, binabak rin ang aking premiere tomorrow, 7 PM guys. Ayan, binaba ni Norma Mones. Pakitamsak naman guys kung ano, hindi pa kayo nakatamsak. Salamat, salamat. 10 million people in the house. Thanks so much. At saka sa 20 na patamsak guys. Salamat. Salamat po. Prince Dimple Vlog guys. Mahalin nyo na ako. Sabi ni Prince Dimple Vlog. Ayan, mahalin nyo daw si Prince Dimple Vlog guys. Ako naman payakap lang kasi giniginaw ako. Huwag nyo na akong mahalin. Kasi wala nang nagmamahal sa akin. Yakap na lang. Ganun. Yakap na lang. Mama Norms, ayan na po sa akin. Thank you. Ano yun? Naka-live din pala si Sir EJ Renz. Sabay-sabay nga yung sabay-sabay nga yung mga Lin Lansangan David, tamsak po, sabi ni Lin Lansangan David. Ayan. Welcome Lin Lansangan David. Ayan, bigyan kita ng jacket mo para hindi ka ginawin kasi maginaw ngayon. Ayan, Lin Lansangan David, tamsakdan po, sabi ni Lin Lansangan David. Ayan, welcome. Welcome Sisi sa aking bahay. Salamat sa pagpasok at saka sa patamsak mo. Thank you po, sabi ni Lin Lansangan David. Ayan. Salamat sa pagpasok. Wala nagmamahal sa akin, sabi ni Renz Dimple Vlog. Bakit naman walang nagmamahal sa'yo? Lin Lansangan David. Ayan. Lansangan David. Ayan. Kung hindi mo pa kadikit si host Lin Lansangan David, pakidikitan mo na. Ayan, at yung mga andyan, Renz Dimple Vlog, his host, pati si Ate Nika. Galing ako doon kanina kay Nika. Nag-stay ako ng mga 15 minutes siguro, or 20 minutes. Dan Rain, sabi ni Lin Lansangan Dave. Ayan, dan na daw sa'yo si Lin Lansangan Dave. Renz Dimple Vlog, ayan. Salamat sis Lin. Ayan, at pakitamsakan mo na rin yung mga premiere dyan. Ayan, yung premiere ko, yung binaba ni Norma Mones. Pakitamsakan mo na rin. At kung hindi pa tayo kadikit, padikit na lang. Lin Lansangan David, ayan. Thanks so much. At saka yung mga nagbaba ng premiere, si Madil Cruz, pakitamsakan naman guys. At Lin Lansangan David, noted CC, sabi ni Renz Dimple Vlog. Ayan. Salamat sa pagpasok. Sis Lin Lansangan David, ayan. Dikitan din kita mamaya sa aking main channel. Ayan. Kung hindi pa tayo magkadikit. Nagkasabay-sabay na nga yung yung pagla-live namin. Kung minsan si Cindy. Tapos yung premiere pa ni kanina, Chef Robert. Ayan, 7 million people in the house. Thanks so much. Salamat sa mga patamsak nyo dyan, guys. Salamat.
Thank you so much. 9 million people in the house. Renz Dimple Vlog at Lynn Lansangan David, baba mo bahay mo sisi, sabi ni Renz Dimple Vlog. Ayan. Lynn Lansangan, pababa daw yung bahay mo, sabi ni Renz Dimple Vlog. Dating dikit na po tayo, Ate Norms. Di ko lang po sure kung sa LS ni Kuya Luby Kapangyarihan po tayo nagkita. Okay. Hindi ko rin matandaan kaya nilista kita. Nilista ko yung pangalan mo. Lynn Lansangan David Rain, support lang ako. Huwag mo na po balikan, sabi ni Lynn Lansangan David. Ayan. Support lang daw si Sis Lynn Lansangan David. Ayan. Bakit wala kang Sisi, wala kang channel? Para naman sana makapunta rin kami sa bahay mo. Ayan guys, puntahan natin si lipat muna tayo kay Dane's Vlog. Malapit na, 2 minutes na lang yung kanyang premiere. Ayan. Saan na yung kanyang premiere na binaba kanina? Ayan. May channel po, pero di na nagwa-YT kasi busy na sa bibi ko po, sabi ni Lynn Lansangan. Okay. Sana ituloy mo. Sayang din. Ituloy mo lang para makasupport din kami sa'yo. Salamat Lynn Lansangan David sa iyong pag-support. Salamat. Ayan, salamat po, sabi ni Lynn Lansangan David. Ayan. Seven million people in the house. Thank you so much. Salamat sa 7 pang andyan. Pag medyo malaki na po siguro si baby, first time mom po kasi kaya hirap. Okay. Saan ka sisi? Saan ka banda? Saan ka banda dito sa mundong ibabaw? Para ilista ko kung anong bansa ka andon. Pinas po. Okay. Kasi David naman yung mo, yung apelyido mo. Kala ko nasa ka, US. Ayan. Nandito kami sa mga premiere, yung nagbaba kanina ng pa-premiere. Lynn Lansangan David, ayan, may pa heart dog siya. Thanks so much, Sisi.
7 million people in the house. Salamat. Hindi ko marinig kung anong sinasabi niya. Pakinggan natin. Thanks so much sa pito pang andyan. Thanks so much sa 6 million people in the house is still there. Salamat, salamat po. Thanks so much sa 6 million people in the house is still there.
Thanks so much sa 5 million people in the house is still there. Salamat, salamat po. Ang daming mga ang daming mga abubot sa likod ko. Ang daming mga diaper ni Lola. Thanks so much sa 6 million people in the house is still there. Salamat, salamat guys. Ay.
Linlan Sam David, ayan. Hello, hello, hello. Natulog na. Ang daming mga ano dito. Ang daming nagpapa-congrats. Thanks so much guys. 6 million people in the house. Salamat, salamat. Thanks so much guys. Sa 7 million people in the house is still there. I'm sorry po. I'm sorry po. Kasi nasa premiere. Ang haba pala. Salamat. Trains 3. Kay Marisinsay, thanks so much. Salamat madam sa pagdalaw sa aking munting bahay. Ayan. Host, may message ako sa'yo sa FB, sabi ni GC Von Malo. Yes sir, naano ko na. Sinong may premiere po? Sabi ni, yung ano kanina, yung pinatamsakan ko kanina, si Dance Vlog. Ayan. Sinong may premiere po? Sabi ni Reboy TV. Yung ano, yung natamsakan kanina na si Dance Vlog. Ayan. Kay Marisin Shai, thanks so much. Salamat po madam sa pagdalaw ulit sa aking bahay. Ba't wala ka pang wala ka pang jacket? Sandali lang madam. At jacketan kita para hindi ka ginawin kasi maginaw, ha? Ayaw mag jacket ni lolo. Sandali lang po. Rains Temple Vlog is still in the house. Rains 3, ayan.
Post, may message ako sa iyo sa FB, sabi ni Sir GC Von Malo. Ayan, nakita ko na po, Sir GC, salamat po. At ano, i-premiere ko yan. Sir Ribo, yung ano mo, yung video mo, kahit short lang, forward mo sa akin, sa messenger ko. Madam Kimari Sinsay, thanks so much. Salamat po. But ano, hindi malagyan. 6 million people in the house, thanks so much. At saka sa 23 na patamsak nyo guys, salamat. Daming harang. Daming harang na talaga. Pero lang mga short videos yung harang-harang niya. 2 minutes, 3 minutes, ganun lang siya. Five million people in the house is still there. Thanks so much. Salamat po. Naglalaro ng harang-harang. May paharang-harang kasi don't skip the harang guys. Ano, thank you so much guys. Sa 4 million people in the house is still there. Salamat. Naka 1 hour 25 minutes na tayo. Ayan. Anahin lang natin 1 hour, 1.5 hour. Ayan. Thanks so much guys. Sa 4 million people in the house is still there.
5 minutes more. 1 hour 30 minutes na tayo. Palampasin lang natin ng 3 minutes. Ayan. Five million people in the house. Thank you so much. At saka sa 23 na patamsak, guys. Salamat, salamat. Meron pa tayong 5 minutes. Palampasan lang natin ng 2 minutes. At hindi ko makita yung hindi makita. Five million people in the house. Thanks so much. Salamat, salamat guys. Ayan. Palampas lang natin ng 2 minutes. 5 million people in the house is still there. Alala. May 5 pang andyan. Salamat, salamat sa pagstay. Bakit hindi umano tong comment section ko? Hindi ko makita. Hindi ko naman na makita kung sino yung mga nagko-comment. Ayaw. Ayan guys, thanks so much. I have to end. Kimari Sinchai, thanks so much sa pagdalaw, madam. Reboy TV, salamat, salamat sa Reboy. Renz Dimple Vlog, thanks so much. GC Von Malo, salamat, salamat sir. Saka kay Lynn Lansangan David, salamat. At kay sino pang andyan? Kay Manang Levis Channel, Halibi Domingo, salamat, salamat po sa ating support chatter for tonight. Si Manang Levis Channel, ayan. Si Ma'am Evelyn Fam and Friends, ayan. Madel Cruz, Maria Liza, Fatima M, ayan. Si Inting Vlogs, ayan. Sino pa yung andyan? Si Joanne Prasides, ayan. Si Dennis Vlog, ayan. Si Madam Halibi Domingo, ayan. Madam Eve, Silvers TV, ayan. Saka si Shisha Vlogs, ayan. Thanks so much guys. Ayan. Reboy TV, okay lang po Mama Norm, sabi ni Reboy TV. Nilaro ko po harang mo, sabi ni Sir Reboy TV. Ayan. Salamat Sir Reboy sa mga paharang-harang mo dyan. At magpapahinga na tayo. Naka 1 hour 32 minutes na tayo sir. Ayan. May 6 pa na andyan. Mga naka-BG. Guys, thanks so much. Bukas ulit ng alas 10. At gabi na dito. Anong oras na ba dyan sa Reboy? Magto-12 na dito. 11:43 in the evening.
At magpapahinga na rin tayo kasi gabi na. Night po. Good night, Sir Boy. Ingat, ingat sa work. At magpapahinga ka na rin mamaya. Pagkatapos ng 6:43 PM po. Ay, maaga pa. Ibig sabihin, hindi pa tapos yung yung work mo, Sir Boy. 6:43 PM na, hindi pa tapos yung trabaho mo? O nasa bahay ka na? Labas po work ko 7 PM. Oh, okay. Okay, malapit na. Malapit ka nang mag-out, Sir Boy. Okay, thanks so much. Ingat sa pag-uwi, sir. Salamat po. Bye-bye. See you tomorrow again. Bye-bye po. Good night, everyone. Bye-bye.